Yo, what's up guys? So ngayon, kahapon nag-repair pala kami ng bubong ng aming CR kasi tumutulo na yung yero. May butas na, tapos ang ginawa namin ay pinalitan namin yung trusses ng kahoy ng CR, tapos pinalitan namin ng bagong yero. So, what's up guys? Diboy nga pala. So kahapon, pinalitan namin yung yero ng aming CR kasi tumutulo na. So ang aming ginawa ay pinalitan namin yung kahoy, yung pagpakuan ng yero. Pinalitan namin yon, tapos at bagong yero. So Watsawt. Sa muka di mo magmangga oy. Magmangga dala man tanan. Goy. Kisig-kisig shirt pa ay magmangga. What's up mga kapips? Diara? Sabod lang sa kahoy. Ang lalong sa mangga oh. Ha? Sabal mo. Pagkatap kasi okay na, mubo naman po daw, madadara gambak. Kung may mukuha na pagkakoy.
Adik na ngayon. Iba yung pula guys, yung mukha niya eh. Yung mata. Op, Dave. Op, adi. Yan guys, ito po ginagawa namin guys.